Sir, watching your contents po on Facebook, we're curious. We wanna know, paano po ba nagsimula itong Liam Farmboy? Nag-start kasi kami talaga sa YouTube page namin, YouTube channel namin. Okay, sir. And then, wala talagang nanonood sa amin sa YouTube. Then nag-explore kami ng ibang platform. Sinubukan namin yung Facebook. Okay, sir. Doon na kami nakilala. Doon po kayo mas sumikat sa Facebook. nakakuha ng maraming viewers. Sa Facebook. Kailan, sir, nag-start to? Yung Liam Farmboy? Liam Farmboy YouTube channel ko nag-start ng 2020, pandemic time. And then after a year, nag-start ako ng Facebook page ko naman ng 2021 na. A year after na, doon na kayo nag-decide na... Nakamove on na ako kasi nag-move on na. wala talagang yung YouTube channel namin, walang pag-angat. Kaya move on na ako, naglipat ako ng ibang platform. Oo. Kasi sir, as a content creator, no, kailangan very, kumbaga,